This is the newest affordable tablet of Infinix, which is the Infinix XPAD 20 Pro. And this has 12-inch 2K 90Hz eye care display, LUG 100 Ultimate chipset, 4G LTE connectivity, plus it comes with free keyboard and pencil. And 10,000 plus lang ito. So guys, alamin natin kung sulit nga ba ang tablet na to by watching this video till the end. So, ito na nga yung box niya, guys. Hawak-hawak ko na. Medyo makapal talaga yung box nila kasi nandito na po sa loob ang kanilang libreng keyboard, pati yung pencil at may protective case din po ito. Kaya naman ganito po siya kalaki. At ayun na guys, nandito na ang Infinix XPAD 20 Pro. Meron po siyang dalawang colors, which is the mist blue at etong titanium gray nila. Ayan na po, kita nyo naman dyan yung mga accessories, diba? Fairness sa lahat ng mga tablet, dito ako na-amaze kasi may libreng accessories na siya. So, hindi mo na kailangan bumili. Another money naman para sa mga accessories. Kasi ayan, may libre na. And then, eto na nga guys, ang device. Ang hawak natin ngayon is ang kanilang titanium gray. And look at that guys. Grabe! Look at the premium feels back design. Matte finish po siya. It has sleek aluminum unibody design. At ayan, 6.58mm lang po yung kanyang nipis. At yung weight naman ito is nasa mga 545 grams lamang. So as you can see there sa side, nandito po yung power button, volume rockers niya. Ayan, yung SIM card tray. So hybrid yung style niya. Pwede kayong maglagay ng dalawang SIM cards or isang nano SIM card at isang SD card slot. Makikita nyo po dyan, quad speaker na rin po, no? And stereo speaker pa siya. At nandito po sa baba yung charging port din niya. Ayan, so far guys, sa mga na-unbox kong tablet, ito yung pinaka-premium looking for me sa kanyang price point. Kung makita nyo yung kanyang camera module, parang mamahalin, ano? Pero isang camera lang po talaga dito. Yung the rest is design lang at LED flash. Para sa akin guys, it feels premium in hand and easy to carry lang din. So, kung mag-work ka anywhere, you can actually use this. Because according to Infinix, this is powered like a PC na daw. Ayan. So, pwedeng dala-dala mo na yung PC mo gamit lang itong device na to. But anyway, itetest pa rin natin yan para ma-confirm kung pang malakasan ba talaga yung specs na to. Easy to attach lang din. Ito ka lang magnetic keyboard din. And easy to use lang din, guys. In all fairness naman dito. And ayan, tinest natin ang kanyang pencil, no, or stylus. At makita nyo dyan na it really function well din. At ang ganda rin kasi color white. Etong kanilang free pencil. Perfect din itong gamitin guys kung may mga kailangan kayong permahang documents through online lang. So ayan, sisilipin natin guys etong kanyang display muna kasi isa din yan sa key selling point ng device na to, yung display din talaga niya. Meron na po siyang 12-inch 2K resolution, IPS LCD screen na may 90Hz refresh rate at eto na po yung kanyang screen guys, as you can see there. Napaka-smooth po niya as we tested it. The colors are vibrant and the text here is sharp. Ayan. So, scrolling feels smooth dito sa kanyang screen, guys. And I also appreciate, guys, na TUV Rainland Blue Light certification na rin yung device na to. Kaya naman, less eye strain. So, kahit mahabang oras ka nakatutok dito sa device na to, is hindi ka mag-aalala. And under the hood, guys, it is also powered by MediaTek Helio G100 Ultimate chipset. At ayan, makita nyo naman dyan, we tested it. At ang maganda is paired na rin to ng 8GB RAM na may 8GB extended RAM din, in total of 16GB RAM. And meron din tong malaking storage, which is 256GB room na rin. At hindi lang yan, kasi expandable din po yung storage nito up to 1TB. Ayan, very generous sila dahil hindi nila yan kinompromise ang storage din. So, as you can see there, we tested it guys. And multitasking is fluid. Ayan, whether you're editing documents, streaming, or switching between apps, it is very smooth and kaya-kaya niya pong sabayan yan. So, yan po yung maganda dito sa system niya. And of course, samahan pa nitong mga accessories niya, no? Mas magiging efficient din yung experience nyo. That's a huge win for productivity talaga. And again, you don't need to buy accessories separately. So, yun yung maganda dito, guys. So, ayan, as we tested it, guys, sobrang ganda. May mga features din sila dito. Split screen. Ayan, so kung may mga message kang i-check while doing your editing,
think it's okay. And ayun na guys, since isa rin sa tinitingnan ko sa mga tablet is battery performance, ang maganda din dito sa Infinix XPAD 20 Pro is may malaking battery na rin po siya, which is isa din sa mga key selling points ng device na ito. So yes, meron po siyang 8,000 mAh battery, at para makita niyo po yung performance niya is tinest talaga namin siya from 100% from day until gabi. And in fairness guys, sa pinakita niyang performance, I am really satisfied since nagamit talaga namin siya full day. For moderate use guys, kahit ano na yung ginagawa namin, kaya po niya kaming sabayan in a day. Hindi naman siya na low bat agad. One charge lang talaga. So ayun lang sa charging guys, is hindi ko masasabing mabilis talaga siyang i-charge. Knowing din naman na 18 watt lang po yung charging support niya, plus napakalaki po ng battery capacity. So it takes a while talaga para ma-fully charge eto. So bawing-bawi lang din kasi matagal din naman talaga siyang malobat. So yun lang, napakakunat po ng battery nito. So ayan, na-test na natin yung battery, and so far maganda yung battery performance ito. Now titingnan naman natin yung camera nito kung maganda rin ba siya kahit tablet po siya. So ayan, while tablets aren't known for photography, we also tested it guys para pakita nyo na lang din. Meron po siyang 8MP main camera and 5MP naman sa front cam. So ayan, makikita nyo po dyan ha, that its cameras are decent enough na rin for video calls or quick captures. Though hindi nga lang siya ganun talaga kabongga kasi diba maliit lang yung megapixel nito. It is not meant for photography din naman. But at least nakita nyo na po yung performance niya kung gagamitin nyo to for photography or sa mga calls, ganyan. Ang maganda rin pala dito guys, di ba, quad speaker na siya and stereo speaker pa. So malakas at rich din po yung audio nito. So tinry namin mag-play ng movie kahit nasa outdoor. Ayan, maririnig nyo pa rin clearly yung kanyang audio guys dahil sa kanyang quad DTS speakers. And now in terms of connectivity naman, so as what I have said a while ago, 4G LTE lang po siya. So hindi po siya supported ng 5G. It's okay kasi malakas din naman yung 4G connectivity nito. And dual band Wi-Fi din naman siya. And supported din ng Bluetooth 5.2 ito. So ayan, it keep you connected wherever you are as well. This device is running Android 15 rin naman with XOS 15 din. So the interface is clean and responsive. You also get smart features with this one. Just like the Hypo Locks, meron din siyang Infinix AI Assistant. Magagamit talaga to guys kapag gusto nyo mapadali yung mga ginagawa nyo rin. And of course guys, baka magtatanong din kayo, maganda rin ba yan paglaruan at Elise? O well, kung nababagot na kayo sa work nyo, is pwede rin naman kayo maglaro dito. And in fairness naman, isasasabayan naman niya yung mga games na gusto kong laruin dito sa tablet na ito. And smooth din naman yung performance niya. Basta hindi lang sa mga extensive app or gaming app guys, okay lang po yung performance talaga niya. At meron din siyang learning center app para sa mga kids naman. This is Infinix educational app for children aged 2 to 16, offering interactive lessons and engaging activities where they can learn Chinese, have fun, and build a strong foundation for growth. So yun na guys, for under 10K, since naka-promo to last time, talagang masasabi kong sulit niya siya. Even nga sa kanyang SRP na 10,999, para sa akin, this Infinix XPAD 20 Pro punches above its weight talaga. It's ideal for students, remote workers, or anyone that needs a reliable tablet for everyday tasks. It has smart design, solid specs, plus the bundled accessories pa. Talagang masasabi kong this one stand out for its price range. At ayan, kung tatanungin nyo naman ako kung ano yung nagustuhan ko sa device na to, first, ang pinaka na-appreciate at nagustuhan ko talaga sa device na to guys is ang kanyang premium design. Yes, napakaganda ng kanyang design and it's slim and lightweight na siya as a tablet. And yung aluminum unibody design niya, it feels high-end and portable. Next is ang kanyang vibrant display guys. Although hindi pa to OLED or AMOLED, is maganda pa rin naman yung display niya kasi 2K resolution na po siya and may 90Hz refresh rate na po siya. Para sa akin sa price point niya and as a tablet is maganda na po yung display niya. Smooth visuals and sharp details na rin. And now for the bundles, na-appreciate ko talaga na etong tablet na to may kasama na rin keyboard at pencil. Napakasulit na po nun sa kanyang
price point. So it is great for productivity and creativity as well. And now for the performance, nagustuhan ko rin naman na MediaTek Helio G100 na rin siya. At combo pa na may 8GB RAM na siya and additional 8GB virtual RAM. Para sa akin, sulit na po siya. And diba, may 256GB storage na siya. And expandable pa up to 1TB. Napakasulit na po nun. Hindi po lahat ng tablet ay may ganong capacity. And yes, it handles multitasking as well. Another thing is yung battery niya. Kasi diba malaki na yung battery na to. Bihira na rin po yan sa kanyang price point na may 8,000 mAh battery na siya. Para sa akin, sobrang sulit na nun. And as per my experience, talagang long-lasting yung battery niya. Isa pa sa nagustuhan ko rin na may quad DTS speakers na rin po siya. So maganda po yun kasi kahit outdoor, loud pa rin yung speaker niya. Then lastly is may eye comfort na nga siya. Kasi CUV Rainland Blue Light certified na rin po yung device na to. So it reduces eye strain fatigue as well. And of course, baka sabihin nyo rin, puro ka na lang positive. Yes, may mga negative din akong nakita dito or cons na nakikita dito. First na po nun is of course yung kanyang camera. Since diba basic lang po yung camera talaga niya, like 8MP sa rear and 5MP sa front. At nakita nyo naman yung performance is talagang basic lang po talaga siya. At hindi po talaga siya nagsistand out. Pero for casual use is okay na po siya, guys. Next, of course, yung connectivity kasi hindi siya supported ng 5G. So yun lang. Ayan, so yun lang naman po so far yung nakita kong cons sa kanya. But as a tablet, guys, na may ganun na nga klaseng specs at may free accessories pa, talagang napakasulit na po niya sa kanyang price. So ikaw ang estudyante dyan or nagtatrabaho dyan, young working professional na naghahanap ng budget tablet pero pangmalakasan din yung performance, long lasting yung battery, premium design, ay eto na yung hinahanap nyo, guys. Ayan, so napakamura na nito. Kaya naman kung nagustuhan nyo itong device na to, ayan, ibibigay ko po yung link sa description box para hindi na kayo mahirapan. And of course, i-check out nyo na agad-agad yun kasi for sure, masosold out din agad to. Imagine sa promo pa nga lang, di ba, na 9,000 plus na lang ito, napakasulit na rin po niya. So, baka mag-promo ulit sila, so abangan nyo na lang din. Ayun lang po muna sa ngayon. At kung may na-miss akong information na i-share dito sa aking channel, and feel free to comment din down below. At kung may mga nagustuhan kayong features din sa device ito, i-comment nyo rin down below. At kung meron naman kayong mga another device na gusto nyo i-feature dito sa aking channel, don't forget to comment then down below. So yun lang po, katekis. Salamat po sa panonood and see you again to my next video. Bye!